Hi guys! Today, ituturo ko naman sa inyo kung paano lutuin ang bulgur. Gusto nyo bang matutuhang lutuin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara! Magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. So guys, sa isang lutuan, maglalagay lang tayo dito ng mantika. At once na mainit na ang ating mantika, pwede na nating gisain ang ating sibuyas. Next, ilalagay naman natin ang ating chicken cube at tutunawin lang natin ito. At once na natunaw na ang ating chicken cube, ilalagay naman natin dito ang ating tomato sauce at ang ating nahugasan na nabulkol. Hahaluin lang natin ito at pwede na rin tayong maglagay dito ng tubig. Then, tatakpan lang natin ito at lulutuin ng mga ilang minuto. Halu-haluin din natin ito paminsan-minsan. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na. Oh my God! Wow! At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwedeng-pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na bulgur recipe. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!